Jazz Caplizon. Hello, Freya. Dito tayo, dear. Hello? Hello po. Kamusta naman si Freya? Okay naman po. Freya, ilang taon ka na? 7 years old po. Nag-aaral na ba si Freya? Opo. Anong grade ka na? Grade 2 na po. Grade 2. Pwede ka bang mag-hi sa mga sumusuporta sa'yo? Hi po. Nasaan sila, mama? Good. Yan, Freya. Anong talent mo ngayon? Kakanta po. Paano mo pinaghandaan yung regional finals? Babalingan ko po para po manalo. Okay, let's have Freya Jazz. Nais kong maihip ang hangin walang patuhan. Parang itong malalim hanggang iiyak. Buhan ang lumipad. Nais kong lumitan. Nais kong magpunto sa kanyang kasuluglugan. Nais kong kita ang paligid kong magandaan. Nais kong hanapan ang kay magdamdamin man minsan lang. Habang ako ay may buhay, wala nang naman ibang kulay. Nais ko, nais ko. Nais kong mabuhay muli. Nais kong maulit muli. Ulitin muli, ulitin muli. Paulit-ulit muli. Ulit muli. Thank you po. Thank you, Freya. Thank you rin po. Yan, Freya, parang professional singer yung naririnig namin kung hindi ka namin nakikita. So, bata pa rin kumakanta. Ang galing-galing naman. Ngayon na magtatanong sa'yo ay si Ate Claire. Hi, Freya! Hi po. Ang ganda ng voice mo. Nakaka-in-love. Thank you po. Okay, mag-practice ka lagi ha, para when you grow up, you'll be better. Okay, ito yung question ko. Mahilig ka bang pumunta sa mall? Hindi po. Hindi ka mahilig pumunta sa mall. So, saan ka mahilig mamasyal? Sa mga park lang po. Okay, sa park. Okay, kunyari, namamasyal kayo ng family mo sa park. Okay? Tapos, biglang napansin mo, wala na sila sa tabi mo. Ibig sabihin, nawawala ka. Anong gagawin mo? Ano ang unang-unang gagawin mo pag napansin mo na hindi mo na pala kasama ang mommy at daddy mo? Mag-stay lang po ko kung saan po ko iniwan para po babalikan din po. Good job. Good answer. Thank you, Freya. Thank you rin po. Thank you. Ayan. We still have 2 more